Welcome sa Jackzone TV, kung saan nagbibigay tayo ng latest anime news, updates, reactions at kung ano-ano pa basta tungkol sa anime na ating kinalakihan. Kumusta na mga ka-zone? Isa na namang Hunter x Hunter topic ang ibibigay ko sa inyo ngayon. Sa Chimera Ant Arc, si Haring Meruem na siyang rason bakit namatay si Chairman Netero ay pinanganak ng Chimera Ant Queen. So recap muna tayo. Ang mga Chimera Ant ay ang mga insektong sobrang mapanganib sa mga tao. Classify ang colony nila ng Hunter Association bilang B-level threat. Ang normal na colony ng Chimera Ant ay designated as Quarantine Level 1 at ang normal na laki lang ng Chimera Ant Queen ay hanggang 10 cm lamang. Dumadami ang mga Chimera Ant sa kakaibang method ng pagparami at yun ay tinatawag na phagogenesis. Ang Chimera Ant Queen ay kumakain ng iba't ibang mga organismo at ang mga katangian nito ay naipapasa sa susunod na henerasyon ng mga Chimera Ants. Ngayon, ang tanong, saan galing originally ang mga Chimera Ant? At saan galing ang Chimera Ant Queen? Sa teoryang ito, ang sagot sa kung saan galing ang mga Chimera Ant o ang Chimera Ant Queen ay galing sa Dark Continent. Ang susunod na tanong ay, kung galing sa Dark Continent ang Chimera Ant Queen, bakit nakapunta ang Chimera Ant Queen sa NGL? Naniniwala ako na ito ay dahil kay Beyond Netero na anak ni Chairman Netero at sa tulong ni Parston, ang Vice Chairman ng asosasyon. Sa Chapter 340, pinakilala si Beyond Netero at sa Chapter 341, nabanggit ni Chairman na ang anak niya ay gustong bumalik sa Dark Continent pero hindi pinayagan ni Chairman Netero ang anak habang nabubuhay pa ito. Habang si Beyond ay nandoon pa sa Dark Continent, na-encounter niya ang mga Chimera Ant at dinala ni Beyond Netero ang Chimera Ant Queen sa kinikinalang mundo para pag-eksperimentuhan. At noong malaman niya na hindi siya makakabalik sa Dark Continent dahil sa hindi pinayagan ni Chairman Netero habang nabubuhay pa ito, nirelease ni Beyond ang Ant Queen sa NGL para makapagpadami at maipanganak ang Chimera Ant King. Alam ni Beyond na ang Hunter Association lang ang may kakayahang pigilan ng mga Chimera Ant na magre-resulta sa pagkamatay ni Chairman Netero. Para makasiguro na hindi kakayanin ni Chairman Netero ang mga Chimera Ant, kailangan ni Beyond ang tulong ni Vice Chairman Parston para malimitahan lang ang maibibigay na suporta ng asosasyon. Kasi kung iisipin mo, pwedeng ipadala ang mga top 10 users or mga double or triple star hunters o mga Zodiacs para tumulong kay Chairman Netero, pero lumalabas na tila walang alam ang Zodiacs o pati ang ibang mga hunters sa mga Chimera Ant dahil ito sa impluwensya at pagmaniobra ni Vice Chairman. Sa tulong din ng mga Chimera Ants as being extreme threat sa mga tao, ito ay magsisilbing ticket ni Beyond para siya ay maaprubahan ng V5 para makapunta ulit sa Dark Continent. Kung itatanong mo kung bakit nakipagtulungan si Vice Chairman Parston kay Beyond, ito ay dahil para makakuha ng hybrid Chimera Ant nin users para maging laruan. Ito ay nakumpirma sa episode ng Hunter x Hunter dahil sabi ni Jing Freaks mayroong nakuha na 5,000 na Chimera Ant nin user si Parston para paglaruan o pwedeng gamitin sa mga Hunter exam. Kung itatanong nyo kung bakit magkakilala si Beyond at Parston, wala pa akong maibibigay na teorya at ebidensyang pansuporta. Pero mapapansin natin sa mga latest manga chapter, nagretiro na bilang Zodiac si Parston at sumama na sa expedition team ni Beyond Netero. Ito ay nagpapatunay na mayroong talagang koneksyon si Beyond Netero at Parston. Kayo mga ka-zone, ano sa tingin nyo? Saan nga ba galing ang Chimera Ant Queen? I-comment down below na yan at ating pag-usapan.